let me down. Let me down. So, hello sa inyo lahat. So, ngayon, ituturo ko sa inyo yung pag-download ng Pokemon Fusion sa inyong computer or sa inyong PC. So, madali lang ang gagawin natin. First thing na kailangan nyong gawin ay pumunta muna sa website ng Pokemon Fusion, in which kailangan nyo hanapin yung official website ng PokeCommunity.com. Kapag na-search nyo na yung PokeCommunity.com, i-click nyo lang ito and then mapupunta tayo sa website na to. And para makuha natin yung game is mag-scroll down lang tayo, tapos nakikita natin itong downloads. Then, i-click natin ito. Itong link na to, mapupunta tayo sa mega.nz folder. So, ang kukunin natin, ang ida-download natin dito is itong may size na 1.34 GB. Kasi ito, na nasa baba, patch lang ito. So, if ever na meron na kayo nitong Infinite Fusion na file, or ng laro, tapos gusto nyo lang i-update yung inyong laro, ito lang yung kailangan nyo i-download. Pero kung wala pa kayo nung Pokemon Infinite Fusion, itong 1.34 GB ang i-download natin. So, ayan, i-double click nyo lang yan. And then, automatic na siya na madadownload dito. Ayan. So, hindi ko na siya i-download kasi nakuha ko na siya kanina, pero tutuloy nyo lang yan and then you will just save the file. And then, after nito, after nyo ma-download ito, ang kailangan nyo lang gawin ay pumunta sa Poke Infinite Fusion na Discord nila. Ayan, meron silang channel dito para ma-download nyo yung updated na sprites ng mga Pokemon or nung laro. So, dito, ang pinaka-latest nila is yung Sprite Packs 1 to 85 December 2022 zip. So, da-download nyo lang yan. Click nyo lang. And then, continue to download. So, ako, hindi ko na siya i-download dahil nakuha ko na siya nung kanina pa. And then, after nyo makuha yung mga necessary files, katulad ng ginawa ko dito, is nilagay ko siya sa folder dito sa desktop. Nilagay ko lang siya dyan para lang makita ninyo kung paano natin or para lang mas mabilis siyang i-locate. Ayan. And then, para makuha natin to, click nyo lang to, then mag-open siya. Ang ginagamit ko na application para ma-extract yung mga files is WinRAR. So, i-download nyo lang yung WinRAR para makuha nyo yung mga files. And then, extract to. Dito, kayo na bahala kung saan nyo gustong ilagay yung folder o yung mga files natin. Magawa kayo ng sarili ang bagong folder, bahala kayo kung saan nyo gustong ilagay. Sa akin, ilalagay ko siya dito sa Pokemon folder ko sa desktop na kinreate ko kanina. Yan. Diyan ko siya ilalagay. And then, gagawa ko ng panibagong folder para sa kanya. Para meron siyang specific na folder and then okay. Hintayin lang natin na ma-extract lahat ng files. Ayan. So, nakuha na natin. Exit nyo lang yon. Ito na yung file natin ng Infinite Fusion. So, actually, pwede nyo na laruin to. Pwede na siya mag-run. Pero, ang gagawin kasi natin is ilalagay din natin pati yung latest sprites na meron dun sa kinuha natin na zip file. So, dito, hindi natin kukunin exactly itong folder na to. Kundi yung loob ng folder na to. So, open nyo to. So, dito, kukunin lang natin lahat ng files na to. Extract to. And then, tulad ng ginawa ko kanina, nasa desktop yung folder na nilagyan ko para madaling makita. So, ang gagawin natin, bubuksan mo lang yan. And then, you will go to Infinite Fusion Underscore 5.1.1.1 Full. Then, pupunta tayo with graphics. Ayan, graphics. And then, dito natin ilalagay yung kanina na, dito natin ilalagay yung extract natin ng mga files. Then, okay. And then, lalabas ito na would you like to replace the existing file? Yes to all mo lang. Then, hintayin natin ulit yan. Ayan, so tapos na. Nalagay na natin yung updated sprites nila. And now, pupunta na tayo at bubuksan na natin yung ating game. So, click nyo lang itong Pokemon Infinite Fusion na application. Ayan, yung file name. Double click nyo lang and mag-open na yan siya. So, dito, pwede nyo na enjoyin yung laro. But, katulad nung kanina is nag-install tayo na or naglagay tayo ng mga panibagong sprites. So meron pa tayong last step na gagawin. Okay. So enter. Enter nyo lang. Ayan. While importing custom sprites, the game has detected that there are 31,684 new customs. So, yan. Kailanganin lang natin gawin ay replace all the old sprites with the new ones. Ayan. Itong pangalawa. Then, enter. So, maglalag lang yan ng konti kasi maglo-loading siya. Konti lang naman. Mga ilang segundo lang yan or possible 1 minute. Okay. So, yan, nadagdagan, no? 32,230 new custom sprites were imported to the game. And then, you can enjoy playing the game now. Let me down. Let me down.